Magandang araw po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Obid. At eto na po, ang 48 tagpo. Ang pagpapatuloy ng kwento. Pakinggan natin. At sa kakapili kung ano ang tutugtugin, ay hindi na namin namalayan na malapit na pala kami kina Manong Taleng. Pagkapanaog ay nag-ayos-ayos kami saglit nang biglang magsalita si Mang Tonyo. Abang! Hindi ba iyan ang bahay ni Manong Taleng? Opo, yan na nga po, sagot ko. Eh, mukhang may panauhin na sa pamamahay ni Manong Taleng, sagot naman ni Mang Tonyo. Kung kaya't lumapit pa kami ng tuluyan sa bakuran nila Manong Taleng. Ampang! Nakikita mo ba yan? Muling tanong sa akin ni Mang Tonyo. Pagkatingin ko, ay may mga panauhin nga at mukhang pamilyar sa akin. Subalit, bawang mga nakatalikod. Nang ilang sandali pa, ay humarap ang mga ito. Napamulagat ang aking mga mata. Dahil naririto, sina Abuel at Rigor. Biglang umamba si Damian pagkakita sa dalawa. Mabuti na lamang at kaagad napigilan ni Mang Eming at Mang Tonyo si Damian. Ngunit ang bibig ni Damian ay hindi na namin mapigilan. Mistisong bisugo! Mandarambong na bisugo! Sigaw ni Damian. Kung sa bagay, ay hindi ko rin masisisi si Damian. Sapagkat nag-asal mandarambong talaga ang dalawang yan nung huling laban namin. Hindi sila tumapad sa kanilang binitiwang salita at hindi tinanggap ang kanilang pagkatalo. Pinabayaan pa nilang maiwan si Mang Gordo. Subalit sinaway pa din nila Mang Tonyo si Damian. Damian! Maghunos dili ka! Alam ko namang may pinaguhugutan ng iyong galit. Subalit, wala tayo sa labas. Naririto tayo kina Manong Taleng. Pakalmahin mo muna ang iyong sarili. Bilang respeto kina Manong Taleng, sambit pa ni Mang Tonyo. Siya ngang tunay, dagdag pa ni Mang Eming. Pagkadinig nun, ay unti-unti ring kumalma si Damian. Nang maya-maya pa, mula sa kinatatayuan namin, ay lumingon sa bandang gawin namin ang dalawa, sina Rigor at Abuel. Pagkakita sa amin, ay kaagad kaming itinuro ng mga ito. At pakiwari ko, ay parang nanunuya pa. Kung kaya't naghorimentado na naman si Damian. At maging ako, ay bahagyang uminit na rin ang aking ulo. Kaagad naman kaming pinigilan nila Mang Tonyo. Tatlo na ang umaawat kay Damian. Sina Mang Tonyo, Mang Eming at Mang Leryo. Ako naman ay hinawakan na lamang sa balikat ni Mang Tonyo. Ampang! Alam ko namang masigit ang iyong pangunawa kumpara kay Damian. Hayaan nating huwag mamayani ang mga init ng ulo dito, sambit pa ni Mang Tonyo. At dahil sa ingay na nilikha ng aming grupo, ay lumabas mula sa bahay nila Manong Taleng ang isang ginang. Habang papalapit, ay nababanaag ko na kung sino ang ginang na ito. Napabulong na lamang si Mang Tonyo. Si Mistisang Bangos! Siya ngang tunay, dagdag pa ni Mang Eming. Magsasalita pa sanang muli si Damian nang takpan kaagad ang bibig nito ni Mang Leryo. Mabuti ang iyong ginawa, Leryo! Busalan mo muna ang ating loro! Sambit pa ni Mang Tonyo. Pagkakita sa amin ng ginang, ay kaagad tumaas ang mga kilay nito na parang umabot sa kanyang anit. Pakiwari ko ay biglang sumama ang timpla nito pagkakita sa amin. Kaagad naglabas ng abaniko ang ginang at kaagad nagpaypay ng mabilis at muli ay tiniklop ang abaniko at sabay bumalik sa loob. Siya ang kapatid ni Manong Taleng sa pagkakaalala ko at sa pagkakatanda ko. Siya din ang nagbuhos ng ihi sa amin. Pagkaalis ng ginang, ay nagkatinginan kami nila Mang Tonyo. Ilang saglit pa, ay bumulong si Mang Tonyo. Nakita niyo ba yun? Mukhang galit na galit. At sa'yo, Damian, nakatingin. Wala po akong ginagawa sa kanya, Mang Tonyo. Sagot naman kaagad ni Damian. Nako, Damian! Nalaman niya yata na. Tinatawag mo siya na mistisang bangos. Di ba't ikaw ang nagbansag sa kanya nun? Kapatid ba naman niya ni Manong Taleng? Sambit pa ni Mang Tonyo. Siya ngang tunay. Binansagan mo. Dagdag pa ni Mang Eming. Nanlaki bigla ang mga mata ni Damian at parang nawala ang tapang kanina pagkadinig nun. Madagdag ko lamang, Damian. Baka hindi mo nalalaman na ang ginang na yan ang butihing ina ni Aurora. Paglalahad pa ni Mang Leryo. Pagkadinig nun ay parang namutla si Damian. Hindi malaman kung anong muka ang kanyang ihaharap. Ay tama ka, Leryo! Buti at napaalala mo. Eh kung sakasakali pala, ang ginang na yan ang magiging biyena ni Damian. Tapos kamukat-mukat mo. Tinatawag-tawag niya na bangos. Napakasuwail naman na mamanugangin na yan. Sambit pa ni Mang Tonyo. Siya ngang tunay. Suwail, dagdag pa ni Mang Eming. Nung mga sandaling yun, ay hindi na maipinta ang pagmumuka ni Damian. Hindi mo malaman kung maiiyak ba o parang madudumi na dahil hindi mapakali sa mga narinig mula kina Mang Tonyo at Mang Leryo. Kaya pala ganun na lamang ang panggagalaiti kanina ng ginang. Biglang namula ang hasang. Sambit pa ni Mang Tonyo. Ikala ko ba, Mang Tonyo, huwag babansagan? Eh, nahawa na kasi ako sa'yo, Damian. Kakabansag mo ng mistisang bangos. Kasalanan mo yan eh. Sagot pa ni Mang Tonyo. Nang ilang sandali pa, ay may lumabas na lalaki. Naririto na pala kayo. Bungad sa amin ni Manong Taleng. Mang Tonyo, pasok kayo! Pasok! Pagpapatuloy sa amin ni Manong Taleng. Nang mag-alangan akong pumasok. Ompong! Huwag ka nang mahiya! Pumasok ka na! Alok pa sa akin ni Manong Taleng. Nang biglang magsalita muli si Mang Tonyo. Manong Taleng, maraming salamat sa pagpapapasok sa amin. Kaya lamang hindi ba magkakaroon ng gulo sapagkat nasa loob ang karibal ng dalawang batang ito? Tanong pa ni Mang Tonyo na patungkol kina Abuel at Rigor. Ay, yun ba? Mabuti nga't naparito kayo at iyan ang pag-uusapan natin. Mabuti nang magkaayos-ayos na tayo. Sagot naman ni Manong Taleng. Ilang sandali pa, ay tinawag ni Manong Taleng, sina Rigor at Abuel. Nakaagad namang tumalima pagkatawag ng kanilang nino. Nang biglang bumulong sa akin si Damian. Kita mo ang dalawang yan! Napakahambog talaga! Pati paglakad! Napakayayabang! Bulong ni Damian. Ayoko na sanang pansinin yun. Subalit mararamdaman mo talaga ang pagkahambog ng dalawa. Sa kilos pa lamang. Pangisi-ngisi pa ang mga ito. Habang nakatingin sa amin, na akala mo ay walang nagawang atraso. At dahil dun, ay lalong kumulo ang dugo ni Damian. Subalit wala naman na itong magawa pa. Dahil nasa aming harapan, si Manong Taleng. Habang papalapit si Narigor at Abuel, ako din ay nakaramdam ng pagngingit-ngit ng aking kalooban. Lalo pa sa tuwing makikita akong pangisi-ngisi ang dalawa at sabay natitingin sa amin na parang nananadya. Habang papalapit ang dalawa, ay parang nagtutulakan pa ang mga ito. Parang hindi siniseryoso ang kanilang ninong na si Manong Taleng. Ilang sandali pa, ay may sinenyasan si Manong Taleng mula sa kanilang loob ng bahay. At tinawag niya ito. Ilang sandali pa, ay biglang may dumating na isang malaking lalaki. Mistisuhin ng lalaki. May kalakihan at malaki ang tiyan. Ngunit bago ito lumapit sa amin, ay lumapit muna ito kina Rigor at Abuel. Ilang saglit lang ay biglang natigil ang kulitan ng dalawa. Nawala na rin ang pagngisi-ngisi ng dalawa at animoy naging maamong tupa. Mabuti naman at tumahimik kayo mga hambog! Bulong pa ni Damian. Nakaagad naman siyang hinawakan din nila Mang Tonyo upang pakalmahin. Ilang sandali pa, ay lumapit na sa amin ang lalaki. Patungo na ito kay Manong Taleng. Kumpadre! Bungad ni Manong Taleng sa malaking mama. Pagkakita namin, ay biglang napabulong si Mang Tonyo. Pula! Nagtaka ako sa sinabing yun ni Mang Tonyo. At ganun din si Damian. Siya ngang tunay. Pula. Dagdag pa ni Mang Eming. At nang mahagip din ng aking paningin si Mang Leryo, ay tumatangu-tangu ito na parang sumasang-ayon sa mga sinabi ni Mang Tonyo at Mang Eming. Pagkalapit ng malaking mama, ay agad itong kinamayan ni Manong Taleng. Pagkaabot ng kamay, ay kaagad din itong inakbayan. Magandang gabi sa inyo. Bago ang lahat, nais kong magpasalamat sa inyong pagpapaunlak sa aking paanyaya. Panimulang bati sa amin ni Manong Taleng. Kaya ako kayo pinatawag. Upang pag-usapan natin at ayusin ang nangyaring gusot sa inyong laban na umpong. Nakarating sa akin na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan, hindi ba? Pagsasalaysay pa ni Manong Taleng. Kung kaya't naririto tayo upang ayusin na ang gusot na yan. Kung kaya't pinapunta ko rin ang aking kumpadre, si Mio. O mas kilala sa pangalang Pula sa mga mananabong. Sambit pa ni Manong Taleng. Magandang gabi sa inyo. Bati naman sa amin ni Mang Mio, o kilala sa pangalang Mang Pula. Sa itsura pa lamang ni Mang Pula, ay kakikitaan ito ng galing sa pakikipagkapwa-tao. Subalit sa pananamit pa lamang niya at mga alahas na nakasuot, ay hindi maitatanggi na isa ito sa mga nakakaangat sa buhay sa aming probinsya. Ako nga pala si Mio. Kilala rin ako sa tawag na Pula. Anak ko si Rigor at pamangkin ko si Abuel. At kung ano man ang nagawang kasalanan ng aking anak, humihingi ako sa inyo ng dispensa. Subalit, hindi yun matatapos diyan. Sinisigurado kong babayaran ng aking anak at ng aking pamangkin ang kanilang dapat bayaran. Sambit pa ni Manong Pula. Pagkadinig nun, ay agad naramdaman ko ang pagdiriwang sa mga ngiti nila Mang Tonyo. Kaagad namang tinawag ni Mang Pula sina Rigor at Abuel. At kapansin-pansin na simula nung kausapan ito ni Manong Pula ay naging tahimik na ang mga ito at hindi na halos nagsasalita. Ilang sandali pa ay lumapit na sa amin sina Rigor at Abuel. Patawad, Ompong. Patawad sa iyo, Damian. Patawad din po sa inyo, Mang Tonyo. Sambit ni Rigor na labis kong ikinabigla. Parang hindi si Rigor ang nakikita ko. Parang hindi sila ang aking kaharap. Ibang-iba ang ikinikilos ng mga ito kumpara nung huli namin itong nakalaban. At kahit kanina lamang bago pa sila kausapin ni Manong Pula. Ilang saglit pa ay nagsalita naman si Abuel. Patawad sa iyo, Damian. Ompong, patawad. Patawad din po, Mang Tonyo. Mang Eming, Mang Leryo, patawad po. At maging sa iyong kapatid, Ompong, humihingi ako ng kapatawaran. Sambit pa ni Abuel. Nakakatuwa na marinig na humingi ng kapatawaran sa aming lahat sina Rigor at maging si Abuel. Subalit parang may kakaiba sa kanilang ikinikilos. Nakakabigla ang kanilang mga ginawa. Parang sa isang saglit ay nagbago ang kanilang mga ugali. Ngunit mas nanaisin ko na ang ganito kaysa naman sa mga ugaling ipinakita nila nung nakaraan na napakayayabang. Ilang sandali pa ay naglabas na ng bungkos-bungkos na salapi si Rigor na kinuha niya ito mula sa kanyang tampipi. Matapos mabilang ang salapi ay iniabot na sa amin ang napagkasundo ang premyo nung huli kaming maglaban. Hindi ko ito inaasahan. Subalit lubusan akong nagpapasalamat sa ipinamalas nilang ugali ngayon. Sila Mang Tonyo naman ay tuwang-tuwa sa mga kaganapan. Nagpakumbaba si Rigor at Abuel. Humingi ng tawad. Bukod pa dun, ay binayaran din nila ang halagang dapat nilang bayaran. Maliban pa dun, walang kaguluhan ang naganap. Matapos iabot ang pera, ay pumunta na lamang sa bandang likuran sina Rigor at Abuel. At hindi na nagsalita pa. Nakakapagtaka talaga ang kanilang mga ikinikilos. Maging ang paraan ng kanilang pagtingin. Halos hindi makatingin ang mga ito sa amin. Palaging nakayuko, nakatungo. Ibang-iba sa ikinikilos ng mga ito kanina. Salamat! Maraming salamat, kumpadre! At naayos din ang maliit na gusot na ito. Biglang salita ni Manong Taleng. Ay, sabi ko naman sa iyo, kumpadre. Kung merong maliit na gusot, aayusin natin yan. Sambit pa ni Manong Pula. Iyan ang sinasabi ko! Sambit pa ni Mang Tonyo. Lahat ng bagay ay nadadaan sa mabuting usapin. Siya ngang tunay. Dagdag pa ni Mang Eming. Si Damian naman ay abot tenga ang ngiti at halos hindi na ito magkandamayo sa pagngiti. Nang matanaw pala sa bintana si Aurora. Kaya pala kanina patahimik si Damian. Lumilipad na palang isipan nito kung saan-saan. Sa bagay, napakaganda rin talaga ni Aurora. Parang isang bituin na bumaba mula sa kaulapan upang aming masilayan. Nang maya-maya pa, ay tinapik ako ni Mang Tonyo. Hindi ko na namalayan na may binabanggit pala si Manong Pula. Yaman din lamang, Ompong, at tinalo mo sa sabong ang aking anak at ang pamangkin ko. At hindi birong halaga ang inyong napanalunan. Dahil dun inaanyayahan kitang sumama sa isang sabungan sa sunod na linggo. Magkakaroon ka ng pagkakataon na makalaban ng iba pang mga mananabong sa iba't ibang panig ng ating probinsya. Pagkakataon ng iyong manok na makilala at kumita pa ng higit na malaki na salapi. Sambit pa ni Manong Pula. Napatingin sa akin si Mang Tonyo at inaantay ang aking kasagutan. Ako naman ay hindi ko malaman ang aking isasagot. Napakaganda ng iniaalok sa akin ni Manong Pula. Subalit, biglang nanariwa sa aking isipan ang payo ni Lolo Tasyo. Biglang nanariwa sa aking isipan ang payo ni Lolo Tasyo. Nahuwag na huwag akong lalaban sa ibang lugar maliban lang sa aming baryo. Bagamat medyo nag-aalangan ako, ay nagsalita na ako. Maraming salamat po, Manong Pula. At malaking karangalan po ang maimbitahan sa ganyang kaganapan. Subalit, hindi ko po mapagbibigyan ang inyong paanyaya. Sagot ko. Pagkasagot ko nun ay biglang nagulat si Manong Taleng. Hindi niya inaasahan ang aking kasagutan. At maging si Manong Pula. Dahil doon ay nag-isip ako ng maaari kong idahilan kung bakit hindi ko mapagbibigyan ng kanilang paanyaya. Ngunit wala akong maisip na dahilan ng mga sandaling yun. At hindi ko man maaring sabihin si Lolo Tasyo. Nang biglang magsalita si Mang Tonyo. Ay, ang totoo niyan, Manong Taleng at Manong Pula. Katatapos lamang kasi ng laban ng panabong ni Ampong. Iyon yung kalaban ng manok ni Rigor. Totoo ngang nanalo ang manok ni Ampong. Subalit, napakahusay din ng manok ni Rigor. Kung kaya't nagtamo ng mga tama ang panabong. Sa kasalukuyan, ay nagpapagaling pa lamang ang manok. Pahilom pa lamang ang mga sugat. Sagot pa ni Mang Tonyo. Opo, may sugat pa po. May sugat pa po sa liig. Nakita ko po. Nadapisan po sa liig pero buhay pa naman po. Sagot naman ni Damian. Pagkasagot ni Damian ay nagulat kami. Ngunit kahit papano ay napangiti ako sa sinabing iyon ni Damian. Ay, ganun ba? Sagot naman ni Manong Pula. Eh, sayang naman. Kung hindi mo mapapaunlakan ang aming imbitasyon, hindi ba? Iyon lamang ba ang iyong manok, Ompong? Eh, dalhin mo na, baka Meron ka pang iba. Pwede na bang ilaban yun? Tanong muli ni Manong Pula. O, kagaya po ng nabanggit ni Mang Tonyo, sa ngayon po ay nagpapagaling pa po ng sugat si Bulik. At opo, yun lamang po ang aking panabong. Wala na pong iba. Sagot ko. Pagkasagot ko nun ay napansin kong napatingin si Manong Pula kay Manong Taleng. Ngunit kaagad niya rin itong binawi. Sayang naman talaga. Ikaw, iho. Balita ko. Meron kang mahusay na manok. Baka gusto mong ilaban? Tanong ni Manong Pula habang nakatingin naman kay Damian. Opo, meron po. Sige po, meron po akong bagong manok. Pupwede ko pong ilaban yun. Kaagad naman nasagot ni Damian. Magaling, mahusay. Ikondisyon mo ng maigi ang iyong manok, iho. At sa sunod na linggo, isasabak natin yan. Sagot pa ni Manong Pula. O siya. At lumalalim na rin ang gabi. At kami magpapaalam na. At sa tingin ko mukhang aakit pa ng ligaw itong sila Ompong. Sagot pa ni Manong Pula. At saka ito tuluyan ng umalis. Kasama nila Rigor at Abuel. Na hanggang sa pag-uwi, parang nakatulala lamang at hindi nagsasalita. Si Manong Taleng naman ay inanyayahan pa kami sa kanila. Nagsimula ng tumugtog ng gitara si Mang Eming. Habang ako naman ay unti-unti nang nilalamo ng nervyos nang marinig ko ang pangalan ni Elena. Biglang nagblanko ang aking isipan. Parang lahat ng aking iniisip at mga kinabisadong sasabihin ay biglang naglaho lahat. Parang nakakaramdam muli ako ng pagkautal. Si Manong Taleng ay nagpaalam saglit at tatawagin na daw si Elena. Lalo akong nilamo ng kaban ng mga sandaling yun. Nang ilang sandali pa, biglang bumulong sa akin si Damian. Obong! Paano ba nalaman ni Manong Pula tungkol kay Ulikba? Paano niya nalaman yun? Sa tanong na yun ni Damian, ay napaisip din ako. Oo nga, paano nalaman yun ni Manong Pula? Naisip ko na, baka nabalitaan din sa ibang mananabong. Pasagot na ako kay Damian nun, nang bigla akong manlamig sa aking kinatatayuan. Walang boses na lumalabas sa aking bibig. At biglang nanlaki ang aking mga mata. Lahat ng iyon, nang makita akong lumabas si Elena. Nais ko lamang pong magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, sa lahat po ng ating tagapakinig, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga silent listeners, sa lahat po ng ating mga OFW listeners sa buong mundo po. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nagpadala po ng kwento, maraming salamat po. At kung hindi rin po kalabisan, kung hindi po, please don't skip ads po. Napakalaking bagay po nito sa amin. Nais ko lamang pong batiin ng happy birthday si Ma'am Ana Sato. Ma'am, happy birthday po. More birthdays to come, more blessings and good health. Happy birthday din po kay Boss Mako Servano at kay Boss Jan Cabrera. Shoutout mong ito ay mula po kay Boss Aniro dyan po sa Japan. More birthdays to come, more blessings and good health po sa inyo, Boss Mako at Boss Jan. Shoutout din po kay Ma'am Marlene Habadan, shoutout po. Shoutout din po kay Boss Ninyo Jeffrey Aliling, Boss Alpha Aliling at kay Boss Jeff Aliling. Shoutout po ito ay mula po kay Ma'am Megnonet, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Artillero, shoutout po. Kay Boss Joe Ancano, shoutout po. Shoutout din po sa mga taga Bolinao, Pangasinan, ang Giant Clam Capital ng Philippines, shoutout po. Shoutout din po kay Boss Prinsipe Merciful, shoutout po sa inyo dyan. Nais ko lamang pong i-shoutout ang buong Haring Bakal chapter po. Yan po sa may Sambales, from Boss Chari Yanday, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Niegas Pagayunan Artillero. Shoutout din po kay Ma'am Ann Mendoza from Boss Bars Gernalda. Shoutout din po kay Boss Vincent Noel Calma. Shoutout po sa inyo. Nais ko lamang po sanang i-promote. Meron po tayong bagong channel. Kung may time po kayo, bisita lang po kayo. Tungkol po to sa mga amazing facts, mga mind-blowing facts po. Ang pangalan po ng channel is Ang Kaalaman ni Chick Chick. So may time po kayo, bisita lang po kayo sa bago nating channel. Maraming salamat po. Iwan ko po yung link dyan po sa may description box. Maraming salamat po. Shoutout din po kay Ma'am Julie Ruel, kay Ma'am Raquel Punsalang, Ma'am Melania Ruel. Shoutout po sa inyo. Sa family niyo po, shoutout po. Pus Loreto Ihaan Jr., shoutout po. So Ron Pilapi, dyan po sa Kentucky, shoutout sa inyo. Pus Lia Estoque, shoutout. Boss Edison Velasco, shoutout. Boss Rodney TV. May time po kayo, bisita na po siya po ni Boss Rodney TV. Vlogs niya po sa mountain bike. Shoutout din po. Boss Red Rosal. Nag-livestream po si Boss Red every Wednesdays, Fridays, and Sundays. May time po kayo, bisita na po siya niya. Boss Lady B73 dyan po sa Texas. Shoutout po. Boss Ed Uy. Shoutout po. Boss Dimpos Yumi. Boss. Shoutout sa boss. Ma'am Liza Arcega, shoutout po. Ma'am Ivy Standian, shoutout po. Boss Rochelle Abillar, may time po kayo bisita na shoutout. Rochelle Abillar po. Ma'am Melanie Passion, shoutout. Ma'am Milagrosa Lok, shoutout. Boss Nonoyski, shoutout sa boss. At yung BFF pala ni Ma'am Jane, si Boss Hershey, shoutout sa'yo. Boss Mads, shoutout po. Boss Lord Oliva, shoutout po. Boss Rexy Ann, shoutout po. Boss Jesse Joshua Castudio, shoutout po. Mamaya Flores, shoutout po. Boss Queenie, shoutout po. Boss Alberto Liano, shoutout po. Ma'am Michelle Cedron, shoutout po. Ma'am Susan De Los Santos, shoutout po. Boss Ron Ron and Ma'am Lenny Fee, shoutout po sa inyo. Sir Reynaldo Silong, shoutout po. Ma'am Charlene Gumansing, shoutout po. Boss Psychic Scorpio, shoutout po. Ma'am Marianita FL, shoutout po. Boss James Channel. May time po kayo, bisita na po channel po ni Boss James. Ma'am Maribel Salcedo, shoutout po. Boss Vinci Maya, boss, shoutout po. Boss Leonardo Manalo, shoutout po. Boss Yumi Cotton TV, shoutout sa'yo, boss. May time po kayo, bisita na po channel. Yumi Cotton TV. Boss Yoreski Escalona, shoutout sa'yo, boss. Boss Jopay Bertuto, boss, shoutout sa'yo. Ate Peng, shoutout po. Ma'am Elaine Almera, shoutout po. Boss Supremo Poxki, dyan po sa Cavite, shoutout sa boss. Pambless na Baka, shoutout po. Ma'am Christy Harm, dyan po sa Hamburg, shoutout po. Kaya, Sir Alex of Southern Mindanao Creep Experience, shoutout sa sir. Boss Jimmy Pandong, shoutout po. Kay Tata Estong Nestor Bauyon, dyan po sa London, shoutout po. Ma'am Mary Asila, shoutout po, dyan dito sa UK. Boss Edward Malilin, boss, shoutout po. Boss Raymond Glover, shoutout sa'yo, boss. Mami Raisa Miguel, shoutout po. Shoutout po kay Boss Ricky Gonzalez, kay Boss Bobby, kay Mami Lagos Gonzalez, kay Sir Romeo, shoutout po sa inyo. Boss Sai 1986 Vlog, may time po kayo bisita naman sa channel, Sai 1986 Vlog. Boss Young's Life, shoutout. Boss Russell Ferreira, shoutout. Boss Emslack, shoutout. Miss Jebel, shoutout po. Boss Choji D, shoutout. Ma'am Liza Arcega, shoutout po. Ma'am Selena Rawato, shoutout po. Pos Francis Mauna, shoutout po. Pos Stacy Vlog, dyan po sa Spain, shoutout po. Pos Mary Tales, may time po kayo bisita ng channel po ni Pos Mary Tales. Ma'am Mary Naboho, shoutout po. Pos Kamandag Pigeon TV, mahilig po kayo sa Kalapati, bisita po sa channel po ni Pos Kamandag Pigeon TV. Ganun po kay Pos Titan Love TV. Pos Diggy and George, mahilig po kayo sa Bedtime Stories, bisita lang po sa channel po nila. Pos Horseshoe TV, mga vlogs po nila sa Japan, bisita lang po siya. Boss J. Palo, shoutout. Boss Pedro Tampo, shoutout po. Ma'am Maria Lizalvaro, shoutout. Ma'am Aubrey Delgado, shoutout sa iyo, ma'am. Sa family po, sa husband niyo po. Boss Camelo Aroy, boss, shoutout sa iyo dyan. Sa mga taga Southern Leyte. Kay Boss Jesse, ang Manolo at Horror Stories, may time po kayo bisita lang po sa channel niya. Boss Nico, shoutout sa iyo, boss. Boss Ron Misa, shoutout po. Ma'am Erica Tijano, shoutout po. Boss Angie Tatifuko, shoutout po. Ma'am Ana Sato, shoutout po. Ma'am Eli Cono, shoutout po. Boss Freya's World, shoutout sa'yo, boss. Boss Resi Madrid, shoutout po. Lutong Bahay ni Ming, shoutout po. Boss Wensi 666, shoutout po. Boss John Rinal Zacate, boss, shoutout po. Kay Ma'am Lea Velasquez, shoutout po. Kay Ma'am Shirley Carillo, shoutout po. Sa mga hindi po nabanggit, pasensya po, bawi po ako next time. Kung naibigan po ninyo ang ating kwento, pakihit lang po ang like button, pati na po subscribe. Pakiclick na rin po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga kwento. Kung may nais po kayong sabihin, pakiiwan lang po sa ating comment section. Maraming salamat.